Hello everyone, welcome to my live stream. Oh, laki ko dito. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Ayan, mega mega shoutout sa'yo Pre Idoy. Ayan, dan tamsak, tingin ko sa patamsak Pre Idoy. BG ko sa'yo to. Ayan, thank you so much Pre Idoy. Ayan, welcome sa aking 2 million viewers in the house. Pre, hindi ba maingay yung TV ng amo ko? Nanonood kasi eh. Ito, nagdudut-dut ako, pre. Ayan, nagpapabubbles-bubbles muna ako dyan, pre, ha? Ayan, welcome sa'yo, Shella Berano, CC, Tamsak host, thank you so much. Ayan, sa patamsak si Shella Berano. Ayan, ang laki ng mukha ko, pre, oh. Medyo ilayo-layo ko lang muna, pre. Ay. May ano na pala. Ayan, ba't sabay kayo ni Joanna? Ayan, hindi ko kasi alam si sis na may magsiset. Kasi nagsabi ako doon na magsiset ako kasi sayang yung oras. Ngayon, pag set ko, may nakaset na pala. Ayan, ibigi ko lang to sa'yo host ha, hanggang matapos ka, matutulog kasi kami ni Iday. Sige, pre Idoy, thank you so much. Ayan, mega shoutout sa'yo, GC Lucio. Ayan, hello host, thank you sa sa'yo, GC Lucio. Ayan, hashtag Team Focus from GC Lucio. Here lang sis, from GC Lucio, thank you so much, GC Lucio. Sisi, salamat. BG kami ni Idoy ha, pahinga ako matapos sa saglit masakit eh. Sige sis siya, Iday, okay lang magpahinga na kayo dyan, no problem sa akin. Ayan. Kasi kanina, sayang yung oras, so kaya nag-LS ako.
Ayan. Ay, tamsak dan host. Ayan, welcome sa iyo. Excuse me. Ayan, welcome sa aking live stream. Ayon, Kuya D, Mr. D, welcome sa aking live stream. Thank you so much sa pagdalaw. Ayan, huwag kalimutan itamsak si host. Ha? Ang mga ninja mo dyan, Kuya D, itamsak mo na sa akin, ha? Mr. D, lahat ng alagad mo, ha? Papuntahin mo dito, Mr. D. Nagsasalita ako, nakamute pala ako. Nagsasalita ako, nakamute pala ako. Ayan ha, Mr. D ha, style-style ka naman dyan ha. Itamsak mo na ang 30 ninja ha mo dito. 30 ninja ka dyan, ipito pa nga lang yung nagtatamsak ko. Piktusan kita dyan, Kuya Jandi. Ayan, shout out sa host, Pre Noemi. Kompetente, hello pre, from Saracago. Ayan, thank you so much sa pre Saracago sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, from Jessie Lucio, tamsak ulit sis. Thank you so much sis Jessie ha. Ba't wala boses? Oo nga, nakalimutan ko, nakambute pala ako kanina. Ayan, thank you so much. Si Sheila Berano, magpahinga ka na dyan. Sis, hayaan mo na lang yan ang cellphone mo dyan. Bidyo na ko ni mo ni host kay maligo sa kub. Bidyo lang abi ko human limpyo sa gawas. Habag ulang abi ko human limpyo sa gawas. Sige, si Jesse Lucio. No problem. Thank you so much. Ayan, mega shout out kay Mary Andaduli Maghilom, pre na anak ko. Ayan, thank you so much sa pagpunta, pre. Ayan, from Jesse Lucio, video na ko nimo ni host kay maligo sa ko. Ay, nabasa ko na pala to. Sis, pagbalik na ko, tamsak na ko nimo tanan na ko alagad. Ayan, thank you so much sa iyo, sis Jesse Lucio. Thank you. Sige, maligo ka na doon, sis. Naaamoy na kita. Joke. Ayan, pre Mary Andaduli. Okay ka lang dyan, pre? Medyo masakit ang ulo ko, pre. O, diba? Natawa si GC Lucio sa akin, no? Ayan, guys, magkape tayo, guys. Cheers. Mga pre, magkape tayo. Sige, sis. Ligo sa ako. Pang GC Lucio. Sige, sis, maligo ka na doon, sisi.
Ayan, welcome sa iyo, sis Oma Watcher. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, video ko ito sa iyo ha, sleep na ako. Ayan, thank you so much sa iyo, sis Oma Watcher, sa pag-video. Ayan, time focus. Ayan, night host sa tanan team focus. Ayan, from Uma Watcher. Ayan, tamsak dances from Uma Watcher. Thank you so much sa iyo, Sisi Ayaka Moves, sa pagtamsak sa aking bahay. Ayan. Ayan, mega shoutout sa Team Focus family and thank you so much. Lalo na po sa aming admin, si Shella Mix Vlog po. Thank you so much. Ayan, mega shoutout kay Lady and Pain Vlog. Shout out. Ayan. Mega shoutout sa iyo, Lady and Pain. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Okay lang pang boses ko, te? Kasi, okay lang pang boses ko, te? Ayan, ate, ano ba kanina yung sinasabi mong emergency? I-PM mo nga. Kasi kanina hindi ko nabasa. Tapos kanina, nung tumatawag ka yata, naantok pa ako nun. Natutulog ako, kaya I'm sorry, Lady in Pain. Alam mo, ang ganda ng pangalan mo, te. Lady in Pain. Oo, okay lang. Ayan, thank you so much, ate. Mamaya alis muna ako, bakala. Ay, lalabas pala siya eh. Sige. Ingat ka. Oo, wala na ako makain eh, from Lady in Pain. Sige, lahat ng bakala doon, ubusin mo na ha. I-grocery mo na lahat, dalhin mo na doon sa kwarto mo. Yung bakala ha.
Ay, nakalimutan ko na yung kape ko. Magkape tayo mga langga. Ayan, salamat pre Edoy. Ayan, nakatulog na dyan si Idaya. Sige, matulog na kayo. Sige, kailangan din naman niya magpahinga ni Iday, pre, kasi siyempre, nagtatrabaho siya. Oo, tsaka ikaw din, kailangan nyo talaga magpahinga pag may mga ano sa mata, no? Mahirap kaya pag may ano sa mata, no? Yung akin nga, pre, Idoy, hindi ko sinasanay yung mata ko sa ano, sa glass. Kasi pag sinasanay ko, talagang masasanay ka na. Pre, tagay. Tagay tapos kape. Pre, malamig na nga eh. Sa kakadakdak ko dito, lumamig yung kape ko.
Yun, oh, ayan, welcome, welcome, Sir Dado Bayeka Moves, ayan, yun, oh, tamsak at harang na sa iyo, ho, shoutout sa lahat, hashtag Team Focus, ayan, thank you so much sa tatamsak, Sir Dad, thank you so much, ayan, from Dad ni Ayeka Moves, ayan, Juicy Lucio 01, shoutout sa iyo, from Sir Dado Bayeka Moves. Ayan, Sheila Berano and Langga ni Sheila Berano, shoutout sa iyo, from Sir Dad of Ayeka Moves. Ayan, thank you so much sa pabiji dyan, Sir Dad. Thank you so much. Ayan, thank you so much sa ating Focus family and Admin Sheila Mix Vlog. Thank you so much.
Ayan, mega mega shoutout sa iyo 280JC488PH, shoutout sa host. Nako, Kuya Kai. Shoutout sa iyo, Kuya Kai. Thank you so much. Hala, biglang nag-iba. Ganda pala maglaro dito, guys, oh. Kuya Kai, ha, ikaw na naman yan, ha. Piktusan kita dyan, Kuya Kai. Mas okay yung bubbles. Yung dreams. Yung glamour. Documentary, sepia, silver screen, sketch. Paano pag ganyan lang, guys? Sketch. Bubbles na lang para medyo maganda. Bubbles. Oo nga, Sir Dad, kasi akala ko kanina, Sir Dad, walang may mag-LS. So sabi ko doon sa GC namin, ako magsiset ako kasi sayang yung oras, walang may naka-LS. Kasi guys, anong oras na kasi ako nag-live din taga umaga na yata. Kaya ayan, nagbawi ako. Naging maaga ang live ko ngayon. Tapos hindi ko alam na ayan, nagkasabay kami ni Sis Joanna. Ayan. Pero kahit nagkasabay kami, nagtamsak pa rin ako doon kay Sis Joanna. O, diba? Diba, Kuya Kai? Nakilala kita agad, Kuya Kai, no? Alam ko na kasi yung mga ginagamit mo, Kuya Kai, kaya wag ka dyan mag-ano, ha? Okay lang, host. Basta bigay ko sa'yo ito, host. Dito lang, may. Ayan. Thank you so much sa'yo, Sir Dad. Ayan. Ayan guys, mag-mute lang ako, ha. Pag magsasalita na lang ako, may pumasok doon na lang ako magsasalita kasi nanonood yung bossing ko dyan sa kabilang kwarto. Kaya ang TV, abot dito, baka masipa ako ni Lolo. Ayan, Sir Dad, thank you so much talaga sa palaging pag-support sa akin, ha. Ayan, welcome sa ating bisita, guys. Si Manang Papni Vlogs. Ayan, thank you so much sa pagpunta dito sa akin. Ayan, bigyan kita ng jacket, si Manang, ha. Papni Lou Vlogs. Thank you so much. Ayan, hello Sisi, hello din sa iyo. Ayan, hello everyone from Manang Papni Lou Vlogs. Ayan, thank you so much sa'yo, Sisi, sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, nandyan pa rin si Uma Watcher. Akala ko matutulog ka na, Sis Ayeka. Ganda talaga ng profile mo dito, Sisi Manang. Tawag ko pala sa'yo si Sis Pop na lang. Ayan, thank you so much sa pagpunta sa aking bahay, Sisi Pop. Ano sis, kaka-LS ko pa lang pero 1 hour lang. 1 hour lang kami nag-LS kasi may mga sumusunod pa sa amin, sis. Ayan, haha, sa profile lang maganda, lol. Ay, hindi maganda ka kaya nakita kita kanina eh. Doon talaga kita, first time kita nakita doon kanina. Kanina ka lang ba nag-LS, sis? Ganda mo nga eh. Actually, kamusta na pala sisi yung alaga mo? Ayan, hello ma from Sir Dado Bayaka Moves. Ayan, hehehe, natawa tuloy si Sis Papo. Ayan, hello po from Manang Popni Vlogs. Ayan, patay na sisi. Oo nga, na ano na ba, nailibing na siya sis. Sayang no, ano ang sakit niyon sis? Dito pa talaga ako nagsabi no. Nakakaloka sis ha. So ano sisi, may ano ka, may ibang alaga ka na naman ba ngayon? Hindi pa. Ay. Ayun, condolence sa iyo sisi ha. Maki-condolence na lang din ako sa iyo.
Ayan, oo Sisi, palit lang. Okay Sisi. Ganyan naman kasi dyan sis, no? Pag halimbawa namatay yung alaga mo, so palit na naman yung alaga mo, 'di ba? Ayan, mega-mega shoutout sa iyo. OFW Chararat, I miss you. Ganda. Naku, ikaw hagala-gala ka lang dyan. Hindi ka na nagla-live ang... Ayan, aray-aray-aray ka dyan ha. Piktusan kita dyan, Chararat. Ayan, maraming salamat sa pagpunta sa aking bahay, Chararat. At sa patamsak, thank you so much. Ayan, kamusta na po, host? Ayan, eto, mataba pa rin, Chararat. Tumataba lalo, Chararat. Hahahabisi po ako. Oo nga lumipat ka na naman ba ng kondo mo, Chararat? Wow, ang ganda ng kondo mo dun, Chararat. Kitang-kita ang view sa labas. I like it, Chararat. 1 hour tapos 10 viewers. Bali 10 times 60. Hindi naman masasabi yun si Pop kasi minsan may umaalis, may dumarating. Parang pag-ibig lang. Charot. Ayan, welcome sa aking live stream, John Reben Brabat. Nanganak na po ako. Nanganak ka na, girl. Thank you so much sa pagpunta sa akin, Margie Baraba. Thank you, thank you. Haha, malapit lang po. Ayan na. Uy, Chararat, ang ganda kaya ng view dyan sa kondo mo. May yamanin ka na ngayon. Ang ganda na ng kondo mo, Chararat. Uy, Chararat, hindi na ako makapag-StreamYard kasi naubos na. Kaya direct to YT na lang ako ngayon. Ayan. Alam mo, namimiss ka na nila lahat, Chararat. Ayan from Sir Dad Obayeka, OFW Chararat Vlog. Shout out to you from Dad Obayeka Moves. Ayan. Pag nagstay lahat ng 10 hanggang 1 hour, pasok yan. Okay. Oo nga, Sisi. Thank you so much, Sisi Papa. Ayan. Ay, yung alam mo ko po nanganak na. Ay, yung almo ko po nanganak na. Ay, mabuti naman at nanganak na yung almo mo, Chararat. Haha, workplace ko yon, di kondo. Ay, naku, akala ko pa naman naglipat ka na ng ng kondo mo. Wow. Yamanin ka na ngayon, Chararat. Ayan, hi, Dado Bayeka from OFW Chararat Vlog. Ayan, ayan guys, dikita nyo po si, Manang Pop ni Lou Vlogs. Ayan, legit na legit po yan si Sisi ko. Ayan, Sisi, ano ko to mga Sisi. Ayan, play kita bukas, Sisi. Oh my God, thank you so much sa'yo, Sisi Pop. Thank you so much. Appreciate ko talaga yan. Hinahabol ko kasi guys. Ito, kaya ako nag-LS. Kasi hinahabol ko kasi November, mag-e-end na ako. Kaya kailangan, habulin ko talaga. Ayan, 'di ba? Uy, Chararat, magbaba ka ng bahay mo. Hi, Oma, from OFW Chararat Vlog. Ayan, hello po sa inyo, from Manang Pop Nilo Vlogs. Ayan. Chararat, magbaba ka, Chararat, ng bahay mo. Udikitan mo to si Manang Pop Nilo Vlogs. Legit na legit to Chararat. Ayan, ilan na lang ba kulang mo? Ah, i, ipipm kita mamaya, sisipap ha. Ayan guys, ito si Manang Papnil Vlogs. Parang naaano talaga ako dito. Nabubulol ako sa pangalan mo. Ito din siya po ang tumutulong sa aking WH. Ayan, kaya maraming salamat sa iyo, Manang Papnilo Vlogs. Ayan, hello OFW Chararat Vlog from Manang Papnilo Vlogs. Hi Manang Biday from Chararat Vlog. PM mo ako. Sige sis. Ayan, i-regards mo pala ako, Sisi, doon sa sa iyong GC, kina Lodi Cyber Mustang. Ayan. Alam mo, sis Pop, nung nag-live ako, pumunta yan si Cyber Mustang, kaya tuwang-tuwa talaga ako na nakapunta siya sa bahay ko, kahit yung ninja niya lang. Ay, oo, no, Loni na lang pala, no.
Sige, sige, sige. Ayan, sis Jessie Lucio. Itamsak na ang lahat dyan, Jessie. Thank you so much. Ayan, hahaha, from sis Lonnie. Ayan, hi Jessie, from Chararat Vlog. Ayan, hello OFW Chararat, from Jessie Lucio. Ayan, oo, supportive yun. Oo nga, si Lonnie, no. Napaka-supportive talaga yun siya. Niloko nga niya ako eh. Sabi niya, hindi ka pa pala mo ni host, sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi pa, kasi mahirap talaga abutin yung WH, sabi ko sa kanya. Sabi niya, bilisan mo na mamuni para mapaliparan na kita, makulayan na kita, yun ang sabi niya. Tapos sabi ko, sige, asahan ko yun, Lodi ah. Sabi ko sa kanya. Sisi, alis na ako, PM mo ako ha. Sige, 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 Sisi Loni. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, on work ako, from Chararat Vlog. Sige, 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 girl. Ganda, mag-iingat ka dyan kung saan ka man naroroon ngayon. Ayan, wag mong pabayaan ang yung almo dyan, ha. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Ayan, bye everyone. God bless po from Manang Pop ni Lou Vlogs. And thank you so much ha, si Luni sa pagpunta sa aking bahay. Thank you so much. Ayan. Ayan, host from Jesse Lucio, 02, ayan, ayan na, rumarangkada na yung mga alagad ni Sisi Jesse Lucio. Thank you talaga sa iyo, Sisi, ha, sa mga alagad mo na pinapapunta palagi dito sa akin at tinatamsak, ayan, thank you so much. Ayan, basta alam mo na Sisi, bawi ako. Ayan, thank you so much sa iyo, Sisi Luni, thank you.
Ayan, JCL from Dad of Ayeka Moves. Ayan, tamsak ulit host from JC Lucio. Ayan, thank you so much talaga si JC Lucio sa pagtamsak sa iyong mga alagad dyan. Parang sumasakit ang ulo ko, guys. Maaga pa naman pero parang naaantok na ako. Ayan, welcome sa aking 7 million viewers in the house at maraming salamat sa inyo. Ayan, tamsak ulit host. Ayan, Dad Obeya ka moves. Hi sir. Ayan, bigyan ko nga yan ng jacket ang mga alagad mo sis Jesse Lucio. Ayan, shout out sa lahat from Lady and Pain Vlog. Ayan, ano te, binili mo na bang buong bakala doon? At dinala mo na dyan lahat sa kwarto mo? Ayan, tamsak ulit host from Jesrilyn Lucio. Ayan, thank you so much sa iyo si Jesse Lucio. Ayan. Maraming salamat talaga sa iyo si Jesse Lucio ha. Kay tanan mo mga ninja dira kay ginpatamsak mo na sa ako permanente jud na balasis dili jud ko malipat na makabawi lang ko sa imo asisi ha. Pag wala na ko sistas karon abisis kay ginadalian ako ng akong ano dili man nga gaingon nga ginadalian ako nga mamuni ko unya kay November na biya ako mag-end so mao na okay lang host oy ayan thank you so much.
Ayan, ika-19 tamsak host from Jesrin Lucio. Ayan, thank you so much sa'yo, Jessie Lucio. Ayan. Ayan, Sir Dad ni Ayake Moves. Thank you so much sa pa-BG-BG nyo dyan sa akin. Ayan. Ayan, mega mega shoutout sa iyo, Jason Labiatak. Thank you so much sa pagpunta. Jason Kin, maraming salamat. Ayan, naka-BG lang si Jesserin Lucio. Ayan, Dad Obayaka Moves. Jason Kin, shout out to you from Dado Bayeka Moves. Ayan, hello daddy from Jason Labietak. Ayan, balin ko sa isa na ako kasi pinapod host kay naapod ko alagad sa isa kasi Ayan, maraming salamat Jesrin Lucio. Salamat talaga sisi. BG lang muna from Jason Labietak. Ayan, thank you so much sa iyo Jason Labietak. Thank you so much. Alam mo parang mas bet ko yung Jason Kin kaysa Jason Labietak. Ayan, here ulit host from Edeline Lucio. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Thank you so much sa pag ano dyan, Edeline Lucio. Natatawa ako.
Ayan, Diyos ko Ginoo. Ayan. Here ulit, ninja ni JC. Oh my God, ang dami mo talagang ninja, JC Lucio. Wala, bakit hindi kita mabigyan ng jacket, ninja ni JC Lucio? Nako, ninja ni JC, hindi kita mabigyan ng jacket. Bakit ganito yung cellphone ko? Minsan ano siya. Ayan guys, naka 1 hour na po ako. Kung sino po yung next, mag-set na. Tapos, guys, hahayaan ko lang tong cellphone ko hanggang siya ay malobat. Ha? Kasi, di ba sabi ko nga sa inyo, hinahabol ko ang aking WH. Kaya, hayaan ko lang to okay lang na host. Sige, oo. Ay, hindi. Pwede pala kita mabigyan. Baliw tong cellphone ko minsan sis eh. Ayan guys ha, naka 1 hour na po ako kaya okay na po yun sa akin. Lipat na po kayo doon kung sino po yung next. Maglipat na po kayo. Tapos kasi hahayaan ko lang tong cellphone. Yung cellphone ko. Thank you so much guys. Ayan, thank you so much sa 10 million viewers. Thank you so much kay Dad Obayeka Moves, kay CCGC Lucio, kay Jason Labiata. Ayan, no problem. Ayan. Thank you Jason Kin sa pag ano sa akin BG dyan, Jason. Thank you so much. Ayan, tsaka kay sino pa ba? Ayan, isa-isahin ko kayo kasi 'di ba? Unfair naman kung hindi. Ayan kay Sisi Luni, thank you so much. Kay Chararat. Dito pa rin as thank you so much Sir Dad. Sige lang host, salamat. Thank you so much Sir Dad. Ayan, tsaka kay talagang nag-backread ako para maisa-isa lang. Ayan kay Kuya Kai, thank you so much. Kay Lady in Pain, thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Kay Pri Idoy at kay Sisi Iday, thank you so much sa inyo guys. Sa mga palaging nandito sa aking live stream, ayan. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo guys. At maraming salamat sa Team Focus Family at saka kay Admin Sheila Mix Vlog, ayan. Ayan guys, hayaan ko na to ang sa aking cellphone. Dito ko lang siya ilalagay. Saglit, maghahanap ako ng ano guys, ng magandang ayan, maghahanap ako ng magandang lucky. Wala, asa na yung bubbles? Mas maganda kasi yung bubbles eh. Ayan, lucky. Ayan guys, para sa inyo yan ha, lucky, lucky, lucky. Ayan, o diba? Nakatayo na siya dyan. Lucky, shalala. Everybody. Biglang napakanta eh. Ayan, sa ulit guys, thank you so much sa inyong lahat.
Ayan, thank you so much sa pagpunta dito, Josie Pidrilag. Maraming salamat, Day, at nakaabot ka. Ayan, Day, hindi ko lang to i-end, Day, ha. Work mode na host from Sheila Birano. Ayan, thank you so much sa iyo, Sis Iday.
Ayan, si Sheila Berano, ipi-PM kita sis ha. Oo, Sir Dad, naka-BG din yan ng aking ninja. Tinutulungan ako ng mga ninja ko. Ano si Sheila Berano, dami na naman daw tuwad, Juana, kawawa naman. Bakit? Bakit marami siyang tuwad? Kaya ng Ma'am Berano eh. Kanina pumunta ako doon kay si Juana, nagtamsak lang ako. Kanina pa yon. Hindi kasi makaano yung isang cellphone ko kasi meron akong task sa isang cellphone. Yung isa, yung ninja ko, pinapabidyo ko sa aking live stream. Ayan, mega mega shoutout sa'yo, Magoy Abata. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live stream. Ayan, host, Prikot. Ayan, Pre, thank you so much. Parikoy, thank you. Magoy Abata.
Hi Sheila from Maguy Abata. Yusta ang dollars from Maguy Abata. Gamit ka tube body Sheila Lu from Maguy Abata. Andyan pa rin si Sir Dad. Ayan. Angel Verano, tamsak na rin to host. May tuwad ka rin, dalawa. Ha? May tuwad ako sis? Sure ba? Oh my God. Grabe, grabe na to ah. Grabe naman tong mga nagpapatuwad na to. Inaano ba kayo? Oo nga sis, nakita ko ngayon lang oh. Hayaan na lang natin yan. God bless sa nagtuwad sa akin. Oo nga si Sheila Berano Thank you so much sisi. Hindi ko malagyan ng jacket yung ano mo sis, Angel Berano. Hindi ko alam. Mute lang ako sisi ha.
Ayan, mega mega shoutout kay Sir Rodi Serino Vlog. Thank you sa patamsak mo, Sir Rodi, at sa pagpunta sa aking live stream. Ayan, nandyan pa rin si Josephine Dorilag. Thank you so much sa iyo, Day, sa pagbiji-biji sa akin. Ayan, welcome sa aking bahay, Geraldine's Makilan Vlog. Ayan, BJ nako. Ayaw pagbutbut diha, Day. Biji-biji ka nga wa man ka diha. Lamparuhon ta kakaron. Ayaw, Day. Dili ko di pag inanaa, Day, kay piktusan ta kaunya, Day. Day, nakuyawan man sad ko oy, mao day. Mainit ngayon ang ulo ko day ha. Hindi day, nag-ano lang ako dito day kasi masakit ang ulo ko day.